Bali ito pala yung pinakaunang ano natin, checkpoint pala bago makapasok ng daan kalikasan mga kasolid. So check muna yung mga pangalan natin bago tayo makapasok. Temporary close pa mga kasolid, hindi pa siya open sa mga pinapakita ng green. Ayun, ang ganda lang itatanim nila oh. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me Yan go. na, This is magtatanim my na tayo. quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Yo, I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I win. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet. Those words they'll regret, cause I've got something left. Kaya namin itong October 7 dalawa ni Kwan. sa 2x2 Dalawa ni Endurance Rider. Challenge. Yan, kasama ko po si Lodi Moto na tatakbo. 1,200 kilometers. Ay, grabe. Alas muna tayo mga kasolid. Unleaded boss, 200. Unleaded. Patungo na kami sa daang kalikasan. So mamaya na lang tayo magbibideo dun sa may unang ano natin mga kasolid, first stop. So dami-dami nating motor, hindi na ako nakapag-video kanina. Dito tayo dadaan sa ano, sa may Dependencia Road. Bali, dito na tayo sa may unang checkpoint ng papasok sa daan kalikasan mga kasolid. So dito kapag hindi ka tree planting, hindi ka makakapasok. Ayan, bali first time natin dito sa daan kalikasan mga kasolid. So napakagandang experience to. Bali ito pala yung pinakaunang ano natin, checkpoint pala bago makapasok ng daan kalikasan mga kasolid. So check muna yung mga pangalan natin bago tayo makapasok. Temporary close pa mga kasolid, hindi pa siya open sa mga yun, bali dami na yan mga kasolid. Dami. Ayun, may paparating ko. Ayun, bali pinayagan na tayong makapasok. Ayun, nakapasok yun. Pasok sa banga. Ayan, ganda oh. Pakyat na mga
Hindi pa yung pupunta natin, ang taas oh. Paabot na naman na ito sa kabila eh. Ayun, sa kabila no. Nakataas kaya walang problema. Taas masyado no, no? Grabe, sobrang lamig dito mga kasolid. Ang lamig, parang nasa Baguio. Wow. Woo. Isang jacket lang kasi itong dala natin. Hindi tayo nagdala ng t-shirt mga kasolid. Kasi tingin ko mamaya mainit. Pagdating ng umaga, mainit na. Eh ngayon, ang lamig-lamig. Grabe. Ayun, ang ganda ng bundok oh. Wow. So gagawin na mga kasolid, paikot. Dito muna tayo sa may ano, stop over ulit. Tayo sa harap. Yun oh, ayun yung mga motor, ang dami oh. Yan sila mga kasolid eh, mga kasama natin, tapos yung mga iba, ayun oh. Dami oh. Ganda. Ito na sila, paparating na. Yan o. Dami namin, mga kasolid o. Dito na tayo. Dito tayo mag T3 planting mga solid. Yan na oh. Napakarami. Ayun, ang ganda ng itatanim nila oh. Oh.
Ganda, may dala-dala na si Sir oh. At silipin natin kung saan tayo magtatanim mga kasolid. Yan, kasama ko yung kapatid ko, Wandale. Ito talaga yung idol kong motor eh, si Usawa. Yan po. Yan oh. May view deck dyan, no? Banda dyan. Ganda oh. Ilang bundok na yan, maliit. May Lodi Moto yan. Yan, dami namin ano yan. So dito magpapatayo daw ng coffee shop si yung nag-invite sa amin dito. Ayan, bali yan na yung mga itatanim. Marami oh. Yun, may tubig. Yan o, magtatanim na tayo. Sir Lodi Moto. Saison TV. Yes sir. Siya yan. Yan sila, nakarating na sila dun. Nakatakot. Yun na yung mga kasama natin. Ha? O dito, madulas dito. Ingat-ingat dito. Madulas dito ay banda. Kaya bali, dito na tayo sa location kung saan tayo magtatanim. Ayan, may mga butas na oh. So dito lang tayo tatanim. Tapag natin dito. Kakamay na lang. Tanggalin na natin itong plastic. Para ano? Gusto ko yan. Yan oh. Kamay na natin, wala tayong dalang pala. Yun, goods. Ang zero. Tingin na lang tayo ng tubig mamaya. Tayo magtanim. Wala tayong alam. Yan. Kinamay na, kinamay. Ayan, nagtatanim siya sir. Tatanim, tas pag ganun ko, tae pala. Kaya marami pa yan oh. Sa kabila pa. Ano yung ginamit mo dito? Hindi, ano ko lang, kinakay ko lang ng kamay ko. Ayun, oh. Nara. Nara yan oh, Nara pala yan. Yun pala na ano. Lagyan mo na rin na Prido, Duterte. Para sa'yo, Inday. Para sa'yo, Inday. Yes, para sa Earth. At para kay Mother Earth, Para sa Mother Earth. JCI. Plastic na pa. JCI. Hello po. Kami. Yeah, nakahingi tayo ng mga stickers nila, mga kasolid yan. Bounce Riders saka si Lodi Moto. So yan, bali kasama pala natin si Sir Lodi Moto. Hello. Ayan kanyang sticker oh. Mga Lodi. Ayan, follow nyo yung kanyang Facebook page. Thank you, Ayan, thank malapit you. na vlogger, moto vlogger. Mga Lodi. So ito naman yung idol natin, si Bounce Rider, Sir Jay. Hello po, pa-subscribe po. Ayan oh, kita nyo na yung ano nyo, Ayan. kanyang page. Oo. Si Sir Ito, naman ito oh. tayo, oh. Lodi Pa-subscribe mo to. po, mga Lodi. Kung mahilig kayo sa mga rides na malalayo, ayan, sila yan. Ayan, Mahilig napanig sa- po yung ano, yung biyahe namin itong October 7 sa dalawa ni Kwan. sa 2x2. Yung dalawa ni Endurance Bounce Rider. Challenge. Yan, kasama ko po si Lodi Moto na tatakbo. 1,200 kilometers. Ay, grabe. Lupit na, hindi natin kakayanin yun. Bikers sa bundok. Nice. Mabundukan. Yan. Miss Tourism. Ha? Eh, papanisan mo. Ayan. Okay, picture map. Dito na lang. Dito. Picture nyo. Wala dito. Kami dalawa. Ay, amalan ko motor station. Amalan ko motor station. Sige, magmasilate sa limon. Group. Oh, bro.
nandito na kami sa baba ng daan kalikasan sa bungad kanina. Saan tayo hinaharang ng checkpoint para i-check yung permit natin. Ayan, bali, yan, pauwi na kami mga kasolid. So dito ko na lang muna siguro tatapusin itong video mga kasolid. So sana nag-enjoy kayo kahit paano sa aking ginawang mini video dito sa ating tree planting. Maraming salamat sa inyo.